Okay, so good morning po sa ating lahat at mapagpalang araw po. So welcome po sa parent orientation sa junior high school grade 9 Ruby school year 2020-2021. So mahaba-haba po ang ating naging bakasyon at tuloy na tuloy na po ang pasok sa October 5 sa lunes. So magandang araw po. Salamat sa pagpapaunlak po ng inyong oras. At sa umaga pong ito, Uh, nais ko lang pong uh, ibahagi sa inyo yung mga bagay, mahalagang bagay na kailangan nating isaalang-alang alang sa pagbubukas ng klase. So, salamat po sa time ninyo. Alam ko busy po kayo. Yan, busy kayo sa trabaho, trabaho sa bahay at ibang bagay, pero inihingi ko po, inihingi ko yung time ninyo, kahit konting oras lang po. Hindi naman po magtatagal ng isang oras ito. So, simulan po natin. So, uh, Nasa sa grade 9 ruby po yung mga mag-aaral natin. So ako po yung magiging adviser, ako po si Mr. Frank L. Lenzan. So narito po yung mga pag-uusapan natin. Yeah, so bago 'yon, ito po lahat ng mga estudyante naka-record Yan. Yan lahat po ng sajanting nakita nyo, sila po yung naka-enroll sa section Grade 9 Ruby. Okay. Yan. So ito ito po yung mga ating nakikita nyo po yung ating screen. Lahat po yan ang ating pag-usapan. So ipapakilala ko yung mga aking sarili. Ganun din ang mga administrators. Yan. Sa mga bagong pasok po, pakimute yung inyong microphone. Yan. Okay, so ipapakilala po natin yung school administrators. Yan. Kasama ang mga subject teachers po ng inyong anak. Okay. And then, number three, yung netiquette and reminders sa mga sudyante. At mga magulang po, kayo po yung mag sa nila. So, sa bahay po sila mag-aaral at kayo po yung magiging katuwang namin para maisakatuparan po natin ang online learning, distance learning, dahil nga po sa ating nararanasang pandemic. So, hindi, po, hindi pa po pwede ang face-to-face face to face kaya ganito po yung magiging setup natin. Setup ng ating pag-aaral ngayong school year na to. Okay. Susunod so, po yung explanation po ng mga learning modalities. So ang napili po ng inyong anak o na, kayo mismo na pagdesisyonan na kayo po mismo ay tutulong sa kanilang online learning. Next, ang kanilang material. Yan. Mga anak, yung mga bagong join, paki-mute ninyo yung microphone niyo para isa lang ang naririnig ng bawat isa. Wait po natin sila para sa hindi ma-interrupt. Okay. So yon uh, materials needed po. So dahil nga online class po ang inyong ang inyong mga anak, so hindi po masyadong marami. Pero depende po niyan sa subject teacher nila. Kung ano ang mga materials na ipoprovide. Okay. So, kung ano po ang kanilang ipoprovide. And then, class schedule and grading system. So, sa class schedule po, na-discuss ko na po ito sa mga sudyante. Uulitin lang po natin. And then, the uniform and the communication with teachers. So, simulan po natin. Okay. So, ulitin ko po. Ako po si Frank L. Lansang, Mr. Frank L. Lansang. Ako po yung class advisor ng Grade in Ruby. At ako din po ang school paper, paper advisor sa Eastern Porac National High School. And ako din po magiging teacher ng inyong mga anak sa grade 9 Filipino. Okay, ang aking contact number po, paki-screen capture na lang or copy. So, every time na may question po kayo or anuman ang naging problem or meron kayong query, so pwede nyo po akong tawagan or i-text sa uh, number na naka-flash po sa screen. At pwede din po sa mas okay din para hindi na kayo gagamit ng load sa Facebook Messenger na lang din po. Yan na dyan po yung account ko, yung link. Pwede niyo po itong i-copy. Okay. Yeah. Okay, next po. Yan. So, nandito po yung mga school administrators natin. So, sa mga transferi po na bago, yan baka hindi nyo po kilalang ating principal or school head. Ito po si Mr. Joel S. Mendoza. Yan. Kasama po ang kanyang mga team, ang ating mga head teachers and master teachers. Si Sir Melkor Balboa, si Ma'am Jeanette Mejia, Mr. Glenn Sigua, and then Mr. Jeffrey De La Cruz. So sila po yung administrators. Ayan. Okay. So sa subject teachers po ng grade 9 Ruby, ayan, nandito po yung 8 subjects with their subject teachers. Yan, nandyan po sila lahat. At, ayan, so, na-inform ko na rin po yung mga students sa mga teachers nila. At meron na po kaming GC, group chat, and Facebook group. Okay, so sila po ang magiging teacher nila. Yan. Screen capture nyo po para meron kayong copy. Okay, so ulitin ko po yung mga rules na nabanggit ko na last time sa mga studyante. So nandito po yung netiquette and reminders to the student. Para sa mga sujanti po ito and parent dahil hindi po namin sila nakikita at nasasabihan personal so kayo po ang magiging katuwang namin na may maisakatuparan po yung mga rules na ito. And sana po maki pag coordinate po ang mga estudyante, mga bata at sa tulong po ninyo mga parents. So unang-una So, pakiusap po namin sa Facebook po, ito yung pinakagamit namin para sa komunikasyon sa kanila. So, students, gamitin yung totoong pangalan ninyo sa Facebook at sa ibang mga app na ginagamit natin. Katulad nito, yung Zoom, yan. Gamitin yung totoong pangalan. And then dun sa Google Meet, totoong pangalan. Okay? Kung ano yung pangalan nyo sa birth certificate, yun yung isulat or ilagay sa Facebook and then sa ibang mga account na gagamitin natin. Okay? Avoid profanity and other indecent posts. So ngayon po, dahil yan yung gagamitin natin, iwasan po natin yung mga salita o mga posts na hindi naman related masyado sa ating pag-aaral. So maging positibo lang po tayo at mga, maayos na posts po ang maaring i-post natin. Yan. Magkakintindihan ba tayo mga bata? Yan. So titignan kayo ng mga magulang ninyo. Okay, So, susunod po. Yan. Make sure that all necessary applications are installed. Yan. So, kung napapansin po ninyo, no, uh, one month ago and mga previous weeks po, nagkakaroon na po kami ng mga meeting. Yan. Mga, uh, nagpa-practice na po sila sa online. Yan. So, may mga pina po ako sa kanila ng mga application sa cellphone nila, sa laptop, computers, or kung anong gadget po ang available. So, hindi naman po kailangan na uh, mamahalin yung mga gadget. So, sell, simpleng cellphone po, nagagamit naman po yan sa online classes. So, actually, naging advantage po niyan yung online kasi sa mga modular po, pupunta po sila sa school pa para kunin yung mga modules. So, kayo po, hindi na po kailangan pumunta sa school dahil lahat po ay dadaan sa cellphone sa ibang gadget na gagamitin. So kami po ang mag ng mga digital uh, module at uh, doon po nila nakikita yung mga lessons. And then, pwede po silang manood ng mga Facebook Live. yan May mga lessons po na ipopost dyan. And then sa TV din po. Mamaya i-explain ko po yung uh, modality na gagamitin. Okay, next po. Using earphones or headset is recommendable. So sa mga bata po ito, kung meron kayong earphones or headset, mas okay yan para magkaintindihan tayo. Make sure the mic is working. Okay. Next, designate a teleconference area. It should be well-lighted and noise-free. Yan. Ito po yung nabanggit po na din sa mga sudyante na kamukha po kami, mga teachers, meron po kaming tinatawag na workplace. Yan or work area, workspace sa bahay. So, kung may uh, workspace na po yung mga sudyante, very good po. Pero sinasuggest po namin na meron silang pwesto sa bahay na walang istorbo. Yan. So, doon lang sila mag-aaral. Yan. Para tahimik at makapag-concentrate po sila. Okay. Designate. Mag-designate po ng lugar sa bahay. Okay, kung may sariling kwarto po, okay yan. yan. Or sa sala, o basta yung komportable po ang mga bata sa pag-aaral po nila. So, designate a teleconference area. Kasi po, may mga time po na katulad nito, mag meeting at doon po mag yung teacher, ng mga subject teachers po. It should be well-lighted and noise-free. Yan, mahalaga po na tahimik yung lugar. Okay, next be online on time. Ibig sabihin, bago ang oras po, uh, so, mamaya po, ipapakita ko yung kanilang schedule. So, sabi ko sa mga bata, magsanay na sila, mag-practice na sila na maagang magising. Yan. So, marami po sa kanila na nalilate na, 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 pa sa gising. So, nagstart po yung klase ng 7.30am. So, mas maganda po, ngayon pa lang sanayin na na maaga silang magising. At, maaga din silang uh, mag-prepare, mag-almusal at maligo para mag-prepare po sa kanilang online classes. It could be 5 to 10 minutes earlier, na mas maaga to check if the gadgets, internet and the application are all working. So mahalaga po na handa po sila. So kamo po sa regular setup um mag-almusal sila, magmaliligo, magbibihes pero ang kaibahan lang po, hindi sila magbabiyahe, hindi sila lalakad papunta sa school. So, mangyayari po sa bahay lang sila. So, siguro may iwasan na rin po yung late dito. Parents, kayo po ang aking maging katuwang. Yan, na manggigising po sa mga nahihirapan pang gumising na maaga. Yan, so, 7.30 po ang start ng klase. So, siguro by 6, gising na po dapat and 7 nakapag prepare na po sila para uh, pagdating ng 7:30 ready ready na po yung bata sa pag-aaral. Okay. Ready your writing materials for note taking. Yan, mahalaga din mga bata na meron kayong note yan para makapag-note kayo kung may discussion na katulad nito. Pero dahil meron na kayong module, digital na module. Yan. So, malaking bagay na 'yun. So, hindi naman po kailangan ng notebook pwedeng yung mga napaglumaan na notebook, pwede na pong gamitin yan. So, hindi na po nagre-require ng mga bagong notebook. So, mamaya i-explain ko kung ano talaga yung kailangan. Put the mic on mute upon joining the meeting. Napakalaga po nito na dapat yung mic ng mga sadyante ay nakamute kasi hindi po magkakaintindihan kung lahat kami ay nagkakaaway yung boses namin. So, dapat isa lang yung nagsasalita. So most of the time, ang teacher po. So bibigyan ng pagkakataon ang iba na magsalita kapag tapos na magsalita yung teacher. Or kung may question po siya. Okay, next. Unmute the mic when it's your turn to speak. Yan. Put it on mute again when that. So may panahon lang po na magsasalita ang mga student. Okay, put a decent name for your email account. Kamukha nang sinabi kanina, yung real name, yung gagamitin. Your account for the application and a good picture for the display photo. Mga anak, pakiusap ko, gamitin profile picture, gamitin yung uh, maayos na profile picture sa inyong mga account. Facebook and other account. And then, real name. O ulitin ko, real name. Baka yung grade ni ganito, ni Juan de la Cruz, mapunta kay Maria. Kung hindi yung uh, wastong pangalan ang ginamit. Okay, nagaintindihan po tayo. Okay, next po, ayan. Ito po yung summary ng ating uh, rules. Yan. So zoom po, mostly itong gagamitin namin yan. So zoom, Google Meet or yung Facebook Messenger. So ganun lang po iikot. May panahon po na manonood ng TV yung bata or manonood ng Facebook live. Okay, so ito po yung explanation ng different learning modalities natin. Okay, so explanation po 'yan. So different times types of learning modalities. So unang-una po yung online learning. So ito po yung uh, gagamitin ng mga estudyante, yung online learning. So kamukha po nito online kahit nasa kanya-kanyang bahay po, maaring matuto ang bata. Yun po yung online learning. So modular learning naman po, uh meron silang printed. So ibang sa ibang estudyante po ito yung ginamit nila. Pero ang medyo nakakabahala lang dito or medyo disadvantage kasi pupunta pa po yung magulang sa school para kuhanin yung module. And then every Monday kukuha, every Friday po pala, every Friday kukuha ng module and then ganun din, ibabalik din pagkatapos. So medyo hassle po para sa magulang. So advantage po sa mga online classes, nasa bahay lang sila most of the time. And then meron din po tayong TV-based or radio-based instruction. So lahat naman po siguro sa atin, meron tayong TV sa bahay. Yan. So may mga papalabas po na lesson, meron kanya-kanyang oras po yan. Sa grade 9 po, usually yung, uh, yung schedule na binigay po, bandang gabi siya, 6 p.m. So ipopost ko po yung mga schedule sa group chat po nila. So, pag-monitor na lang po yung mga bata kung ginagawa nila ng maayos ang kanilang mga task or activities. And then sa blended learning, lahat po yan kasama. Okay. So, mangyayari po yan para magkakaroon tayo ng blended. Merong online, merong modular. Yung mangyayari modular modular, isasend po namin yung module. So, sa cellphone po nila makikita yung module. Kaparehas ng mga ginagamit na module ng mga bata sa modular class na nakaprint. Pero sa nila po, hindi yung nakaprint nasa uh, soft copy, isi-send po, at pwede po nilang i-download at doon nila babasahin sa cellphone po nila. Okay, sa so TV base, yan, manonood po ng TV at yung iba po, pwedeng panoorin sa Facebook din. CLTV 36 at ibang channel po. Okay, blended learning. Halos lahat na po yun. Okay, so roles of the parents. O, mga magulang, ito po ang inyong role na gagampanan. Yan, So student, yan, iparinig sa inyong mga magulang. Yan. Rules of the parents in the new normal. So unang-una po, kayo po yung magiging guide. Yan, pinaka-guide. Kung dati po, ang teacher, araw-araw nakikita po namin yung mga sudyante. Ngayon po, hindi. So malaki po yung role na gagampanan po ninyo mga magulang. Kayo po yung magiging guide sa inyong mga sudyante sa process po ng kanilang pagkatuto. Okay po, you are the guide. You are to guide your children in the process of learning. Kayo po yung magiging guide. Kayo po ang aming magiging kasama, katuwang para po sa pagkatuto ng inyong mga anak. Okay. Pangalawa po, communicate with teachers when concerns arise during the set schedule. So, kayo din po ang pwedeng mag-report sa amin, pwedeng magtanong directly. Kung meron po kayong concerns, questions, kung meron pong mga problem na ating nararanasan. So kami po ay uh, pwedeng tawagan sa mga oras po ng trabaho. Yan. Okay, next po yung facilitate and encourage learning at home. Yan. So dahil kayo po yung maging katuwang, so i-encourage nyo po ang inyong mga anak na gawin ng maayos nasa oras ang kanilang pag-aaral sa bahay. Okay, kami pong mga kami pong mga teachers ay gagawin po namin lahat ng aming makakaya para mag-guide po natin ang ating mga anak yan sa iba't ibang modality po ng no normal. So, kayo po ang aming magiging katuwang or magiging kasama. So, gagawin po natin yung best natin, kami, at marami pong paghahanda na po kaming ginawa. Yan, so, gagawin po natin yung best para sa pagkatutunong yung mga anak. Yan. So, reminders for using the learning modules. So, yung modules po, kamukha na sinabi ko kanina, isasend po natin sa kanilang GC or group chat. Modules will be sent through Messenger or, or Google Classroom. So, use yellow paper for answering. So, pinag-prepare ko po sila ng yellow paper, pen, and pencil para sa pag-sagot ng mga activities. And then your teachers will instruct you about this. So may mga pagkakataon na hindi naman po kailangan. Depende po sa teacher. Kasi pwede po kaming mag-quiz gamit ang Google Classroom or online din po yung quiz nila or activity. Pero dahil yung iba, hindi naman po ganun kalakasan yung internet. So meron pong adjustment yun. Pwede po tayo mag-adjust kung saan komportable yung bata. Susunod so po, encourage answering the activities on time during the schedule parent, pakitulungan po mga magulang, paki-encourage po na sagutin yung kanilang mga activities on time. Kasi kapag po nagpatong-patong yung activities nila, baka mahirapan po silang maghabol. Okay. If there are questions, ask the teachers during the designated schedule. So pwede po kaming tawagan simula 7.30 a.m. hanggang 4.30 p.m. para sa inyong mga katanungan. Okay po. Sige po. Yan, teachers communication. So nabigay ko na po yung number ninyo. So available po kami hindi 24/7 po. May time po kami para sa pamilya din at sa ibang ibang matter. So kung hindi po talaga kung kailangan talaga po kung emergency, pwede naman po 'yun. So sa uniform po, reminder lang po ito. Yan hindi na po kung meron pong available uniform sa online classes yan so mag uniform yung uniform po nila dati no hindi po yan example lang po yan yung regular uniform po nila or p uniform pwede rin pong white polo shirt or white t-shirt so yun po yung kanilang gagamitin during during online classes kamukha po ngayon pinag white t-shirt ko po sila so at least na practice po sila ng discipline so parent, pakitulungan po ako na gawin pong disiplinado ang ating mga bata during their online classes. Okay, sige po, tuloy natin. Sa class program or schedule po, nandyan po. Yan, nagsend na rin po ako ng copy sa kanila ng schedule. Parent, yan, kung ay, hindi po kalabisan, humingi po ako ng uh, suporta sa inyo na sa bawat schedule pong ito, pakiremind po ang inyong mga anak. So, naka-indicate po dyan kung ano yung kanilang gagawin sa bawat araw. Kung meron man changes, i-inform ko po sila. So, mag-start po ng 7.30 a.m., 12 noon hanggang 3.30 p.m. Pero yung sa TV viewing po nila, magkakaroon ng pagbabago kasi iba yung binigay na schedule po ng ating uh, Katuwang, ang cltv 36 at DepEd TV. Yan po ang kanilang schedule. Yan. So simula sa 7.30, lunes hanggang biyernes, matatapos po ng hapon. Okay. Meron din po silang recess time and lunch break. Okay. Other matters. Yan. So ito po yung pinaprepare ko sa kanila. Baka hindi po nila nasabi pa sa inyo. So magpre mag-prepare ko sila ng papel, yellow pad, at ballpen and pencil, panulat. Yan, so, pwede po kayong, kung may question din po kayo regarding sa ibang bagay, so meron din po tayong school, official page, and official Facebook account. So, pwede po natin i-follow yan sa mga announcements po. At dito po sa CLTV36, dito sila mananood ng TV lessons. Okay, babasahin ko po ang uh, quote, parents and teachers need to work together in harmony. So kailangan po tayong magtulungan, parents, and ako po as your class advisor ng inyong mga anak. At kailangan po tayong magtuwang para ma-achieve po natin yung goal. We all have the same goal, to help make our kids' lives better. So ito po yung ating gusto na kahit may pandemic man, itutuloy po natin yung pag-aaral. At mangyayari po ito kung tulong-tulong po tayo. And students, happy learning. Parents, salamat po sa pag-guide sa ating mga learners. Sa hope sa po at akabyusan tamungan po ini. So mag-pray ko po and we are praying na datang time na Uh, sa mga susunod na buwan ay magkakaroon na tayo ng approval na ibabalik ang setup ng pag-aaral ng face-to-face. -face. Papasok ulit. So as of now po, uh, para sa pag-iingat po ng lahat, so ganito po ang magiging setup. So habang hindi pa pwede ang face-to-face. -face. So sa atin po ngayon, so, ang gagawin natin dahil online classes po tayo, magtulungan po tayo. Akabiyosan tamo nga po. May labas nga po yung ngayon ngayon. And with that, thank you and God bless po sa ating lahat. Okay po. So bago po tayo magtapos, kung may question po kayo, pwede po kayong mag-unmute. Yan. Pwede po kayong mag-unmute at mag-raise po ng question at pwede rin kayong mag-chat po dun sa chat box po natin. If you have question. May question po ba? Yan, bago po natin i-end yung ating meeting. Sige, baka po may question po kayo at baka question din po ng ibang magulang para po magkahaliwan agad po tayo. Yan, so pwede po kayong mag ano Church in parents na pong Renzo ini. Uh, okay po. Good morning po. Ah uh, pag good morning po. Sir, paano po pag may assignment po sila, isa submit po ba sa inyo or online din po siya? Okay po. dependi uh, depende po niyan sa teacher. Okay po. So, pero dahil online classes po sila, as much as much as possible po online lahat po ng transaction natin. Lahat ng ating submission, lahat ng uh, pagbibigay ng materials, instruction, lahat po online. So pwedeng sa GC, pwedeng sa Facebook group, at pwedeng ganito po, yung Zoom, yung nagkakakitaan po kami ng Zoom meeting. So, pwede po yun. So, may pagkakataon po na kunyari, uh, ito, ipapagawa ng teacher ito, o picturean nyo yung ginawa nyo at isend sa akin, sabi ng teacher. So, ganun po siya. So, as much as possible po, hindi po pupunta yung magulang sa school para mag-submit ng activity or ng exams. So, ganun hmm. po yung mangyayari. Ah, oh, sige okay. po. Kasi po ganun po yung explain niya sa akin para mas malinaw po. Apo. So, nasagot ko po yung question po. Opo, opo opo thank you okay opo po. thank you sir sige po thank you din po sige po other question po sige po habang may time pa tayo may kapagluto na ko pong napunan kanya <laughs> lunch kanya yan <laughs> so sige po bahating titing pa pong question may question pa po sa ibang magulang anyone Ayan. baka meron pa po sige po wag pong mahiyang mag-question Yan. Meron din po pala akong pin-assignment sa mga uh, studyante na pipicturan po nila yung baka makikita po ninyo, baka nag-aayos siya, naglilinis para sa paghahanda po sa lunes. Yan. So, pinapaprepare ko po ang kanilang place, study place. Yan. Aayusin po nila, set up po nila kahit simple lang, simpleng mesa or kung anong available po sa bahay. So, may place po sila dyan. Nakamukha nung sinabi ko kanina, meron pong uh, dapat silang lugar para sa pag-aaral. Na tahimik at walang distractions para makapag-focus po sila. So magsaset up po sila ng lugar at pipitsuran po nila, isasend po nila sa akin. yan Para ma-feel po nila yung paghahanda yan, na mag-start na yung klase. And then, kamukha na sabi po kanina, pakitulungan po sila na magising ng maaga. Simula ngayon, <laughs> bukas. At sa lunis po, handang-handa na po sila sa online classes. And question pa po. Okay po. Siguro kung wala na pong question, uh, i-leave ko na po ang ating meeting at sa mga kung may question